naman sa atong channel, Pirot Harangista. Magatulong ka lang kita sa inyo sa pila ka mga bahanon, no? Sa tulong ng mga inyong. Kaya rin una na kung ginagawa kayo may nagkapangabaygit, no? Kung pwede ko, no? Ining mga ampahanan lang tradisyonal, siguro na kung sa inyo, no? Muli mga ampahanan sa una sa mga katibulakan. Kaya rin pang medyo pang rurol kung lang kung pinamayan ng kayo pinag sa ulo, yung pang tumantugangan ang yari, ang tatlo kang banon, sunod ko sa inyo, no? Ini siguro, pis-pis na bukaw, walay angay, ay malakat na kanagaling. Pis-pis na bukaw, pagkapikir lang sa kanya. Ang istis na maya wala makawa. Siling akong dukhang na latong sangkapha. Wala makatulong sa kirim sa atmo sa tuto. Lamang ang hilig kong matungo. Walang palang magtugay, may nakita ng pagko. Salamat na lang sa kugma ni mga panso. Utokhang ang pulsasing mga pagdilaw nagikan sa langit, mamatay din inilawas kitang pagsali sa atong Ginoo. Walay angay ang kami walay kalipan inang ikan sa walay pahuway pagsisingko ay ang maawa na magtipahin sa nakaagay kung aluha. Pagsisingko ay ang sa kapalansin.
Regards na sa pamilya, no? Sa kanila. Antes na makita na yung padayon, yari-yari ang pinaka-shout out, no? Ikan sa itong mga kauturan. Shout out, ha?
Shout out sa kay Ricky Ginabo, mayong hapon Sir Pero Tambalya, God bless po. Boss pero taga Iliko ni nga grupo, pa-shout out lang, hawal ni Romeo Liado. Happy watching lang din sa mga taga Iliko. Sa Iliko? Mayong hapon lang da, no? Nagkabay pang hindi umimukdan. Kaya nagbayad ang nagkapot. Shout out sa MJJE Sound. Ano yan? Sound official. Was-was na. Thank you gid sa kay kay Ma'am Marie Planter Vlog. Shout out gid send sa kang 100 NOK anak kang New York. Talaga. Salamat gid. Thank you gid ma'am. Tayo pero happy and God bless Sunday. Paborito ko gid mga kanta mo hambalya. Mayong hapon tayo pero Tindairos Gold Health. Always sa inyo, dira watching from Davao de Oro, Compostela Valley. Halin sa kay Jeffrey Aguirre, happy watching. Tapos na yung hapon, shout out ko ang akong pamilya dire sa Mandog, Davao City nga si Lorna, nga gwapa kag sa akon mga bata ang bal ni Timoteo Sumoga, happy watching. Happy watching lang sa inyo ka. Tay pero tay duro hagin sang akon late father shout out sa tanan hambal ni Ma'am Marie Planter Vlogs. Kapo shout out sa taga Oton, Iloilo de la Cruz and Fresno family, Norwegian. Share man da sa imo. Norwegian Toner ma'am. Mula pangayo sang inyo lagad sa inyo. Share man ninyo ang Pilotoramista sa inyong mga kakilala da. Okay na. Mag-subscribe din sa atong channel, no? Kung mag-yung nagagawa madamong humis sa iya nakahanga pamut sa kakayo na magkakilala akong malapitan ang magdahong ngalinhay akong himparada ang mapilok nga nagway ang iyakan niya wala maswirtig lamang ang mo'y kamay madamong naman na huminis sa sobrang kakayo gusto makihalin habang nasubungin sa Pinoon sa langit pamut sa kataas higit masingit katulad sa linay na akong nakita kung magyuhong-yuhong yung nagagawa madamong huminis
mapangkasubukit sa pitong sa langit tungod sa kataas hindi masingit kung anong sa buhay malulungit kalising tagipuso ko ang akong pagamit matutay na tiyon sa isang kabiso nagula kilayo diim ng matamis maging barutan lapas sa kaayo sa pangmutuman sa hinali lamang mo ginagalitan mo sa bagay sining sulat isiyon isiyon sulubon bukod sa litrato ako't mamintan mo ang ganun bilang mundo na lang pananglit ang gulang hindi na istorya hiling ko na gusto na matulukan pa gusto mo kalimtan ang mga rinig kong ako ang nagbilang bagay sining sulat litrato ako't malintan mo ang kanulitan mo pinangon ko na lang may sakadang pananglit ang gulang hindi na istorya hiling ko na gusto na matulukan pa gusto
Okay, no? Uya to, no? Tatlo kang paano maging dulog naman na itong sinyo. Wala si Trupuay, medyo nasuro sa Wala na. Wait lang. Ma-shout out na dahil lang. Ako to man. Yeah. Request ko na si Marie Planter Vlog sa Kanugon. Ano na yun? Ayos boss pero ta pwede ka request to Ragsoy na hidlawgid sa original mohong puso ang grupo hambal ni Romeo Liado. Kang tong sa mga taga-Iliko. Pasensya kali no, Turagsoy no, karon kuna naman kita ni Google karon multahan. Ang Turagsoy nga na, hindi na yapon. Kay magsurba na yate. Kung kantaon pala, di, nalaglang kitang daan. Bawal. Atagan kita ni, pinahan kita ni Google no. Request ko ya pero I will go away Jerry my baby from Quezon City, Metro Manila. Shout out lang yan sa inyo. Shout out sa kay Susuran. Happy watching. God pay my idol. Kalang tawag kami sa buong diri sa Addition Hills, Mandaluyong City. Sa kay Rene Vicencio. Happy watching, sir. Happy watching na sa inyo. Okay, okay na. Harapan. Dula signal tao. Dula, pasensya lang naman tayo. Dula signal. Siyempre, malayo-layo kita sa okay na. Yari ang iparabay galing ang bano, no? Kalugol. Ang mga
sa iba. Lumubog ang ulo, nakikipanong manahiyas at tulo. Lawas mo na iwang malangkat ka sa pinakapulang. Ilinis yung sulat ng aking tuluhan. Kung ako magmata, kung namatamdam ka sa aking buhay, malangkat ka sa pinakapulang. Ilinis yung sulat ng aking tuluhan. Kung ako magmata, kung namatamdam ka sa aking buhay, basahan mo ay kapis-kis-kis, wala'y kapilin ka. Papayin mo maayong maibugay may nakatibay sa oras na nagtitisa ka pa. Pirmi ka pang halay-halay, uyok kong sanghangin ang inaurong. Nagkapunan ko ang dalaang pagmoy mo. Pasalamatan ko ang pagsikway mo, kahit wala siyang sala. Iningaduhan ko. Okay, ang yun to, no? Ang bano, nagpapagin sa atin na uwer, no? Nagpigulo, kanugon, no? Sanglit kay gindalang sa Grace mga unstak na itong mga bano, no? Dugangan ko mga kampusang sa mga pagin, no? Paris sa sinito, 1928 ng mga yari ang bano ng mga siguro, mapugnaw ang talo. Mapugnawang tanong, oras kahapungan. Ang silag sa mga adlaw, gawin tao. Ang kahong sa kahong, kung huyok-huyok ko. Pinapilang ko lang, pinapilang ko lang isang bago. Tumangla sa langit ang daman ay nabuo. Yaring nakahibig inyong burasan ko. Kung wala ka lang dahil sa akin mag-disgusto, ikaw manghina ko, ikaw manghina ko, ako tumingin mo. Matahuman ang palay na tingin. May pinagkukulang na mga wimili. Kung ang sulahin, padala ko din.
Kung sulati mo nga nabago, okay lang nga ang hulog sa puso. Wala siya, wala siya, umabot sa ato. Ako ang langkat, ako'y pagkutaon. Unang kapuso lang, di mo nga nabago. Buhay ka nga, ang lahugin hulog sa puso. Wala sinutisya, wala sinutisya. Umabot sa ako. Okay, no? Ito tanda na ito sa inyo. Antes kita galit magpalo, ito gabi ng mga oras, buwan ng kantang kaso, no? Mapatong kita na isang mga shoutout, may kansatong mga kampuro. Shoutout sa MP Ilongga Mix TV. Happy watching. Madamo nga salamat tayo pero tambal ni Marie Planter Vlogs. Thank you again sa inyo nga nag-support sa ano ni Tataya sa ano dyan, YouTube channel na. Thank you gid. Thank you gid sa mga nag-promote. Thank you guys sa inyo pag-promote. Shoutout lang sa inyo. Salamat mo, buli-buligi lang yung kita palapta na. Kaya siyempre inyo lang na monetize ang subong, no? Tugal na kita na monetize kasi subong mahina lang mahina-hina ang nag-sulod, no? Sa atong mga subscriber, no? Ara sa inyo ang kapalaran sa sini nagkalingawan. Isa lang gali dyan si Marie Planter kag si MP Ilongga. Paduwag ang channel ni ma'am. Happy watching lang. Okay na. Okay naman. Okay no, bilang buwan lang kakanta no, ang tutulong sa inyo. Ang itong mag-request nila sa Evelyn Gowino ay iyakan ko maroon sa paano ang bilang mga tapita no. Yari-yan na yung isang tambangan ng tutulong. Hulat ko ito. Kasal ko pa niya ng pangapay no, para gitsi. Isang batong pasabot ko, hindi ko man ikaw matunggan. Habang ilang naman pagkakulang ka na lang. Ang pagkakulang
mahampan, mapukat man talaga ako. Hanggang sukong na ako, naupiling ko na tignan ang Diyos, ang magpuyusin sa alon. Igagakyan ko na lang sa langit, kung nanuwanan akong madangan. Kung natungko ang pag-usap sa bulan, na naging saksi sa hangganan. Mabukat ng talaga na ako, ang kaisang kong na ako, naupiling ko nagtikman ang Diyos, ang magpapayusin sa alon. Igatugyan ko na lang sa langit, kung nanuman ang akong madangan. Kung natungko ang pag-usap sa bulan, na naging saksi sa hangganan. Natungko ang pag-usap sa bulan, na naging saksi sa hangganan. Ini yang pinapangabay ko, bilang katapusan natin ito sa inyo, pinapangabay ko din yung paano mo nagatulo. Ay, ko uwi, matuwa na naman natin sa review, ito kabay pa nga, hindi lang kita na yung mga libo. Pero no, para lang matulot na tulad sa mga pangabay. Kaya rin, bilang katapusan, I will go away.
no? Ang pangabay ng paano, no? Huwag na kong palukot, hindi na sulit pa ng mga... Sige lang, basta nung gumagawa yung mga... mula ito, no? Bilang mga tapusan natin ng tulong sa inyo, no? Kaya wala at the same time, no? Kaya inagaw pa ko mga kantahan sa city, no? Kamo lang natin. Tugtog naman sa masunod mo itong linggo, no? Hindi lang magkalipat, no? Mag-share na tayo sa iba, no? Kung napalangga nyo yung atong kalingawan, siyempre, sa inyo, ang ginatugyan natin sa inyo, no? Ang kabuhin sa sining kalingawan, no? Ang pirot haranis na, palihong lang na, no? Sa mga kilala na. Kung wala pa kayo, kung walang subscribe lang, kung walang kirtihon. Okay, maraming salamat. Mayong hapon lang, kung mayong lang sa inyo talaga. Tugtog naman sa masunod.